Hello guys! Welcome to our channel. My vlog for today is Ube Halaya. So una natin gawin is lagain natin yung ube. Then, balatan natin ito. So, after natin balatan yung ube, ngayon is kakadkarin naman natin. Kailangan kadkarin natin ng pinong-pino para madali nating durugin at haluin. So ngayon, after natin kudkurin, mag-ready tayo ng kawali sa katamtaman na apoy at ngayon, maglalagay tayo ng butter. So tunawin natin maigi ang butter. So, after natin tunawin yung butter, ngayon, ilalagay naman natin yung kinudkod na ube. Then next, ilalagay naman natin yung evaporated milk. At isunod na rin natin ang condensed milk. Isunod na rin natin ang white sugar or brown sugar. So ngayon, hahaluin na natin siya. So kailangan continue lang ang paghahalo natin para hindi masunog yung ilalim at madurog nating maigi yung ube. At habang tumatagal, mas nagiging creamy yung ube. So ayan, halo tayo ng halo. At nakikita nyo, nagiging mas malapot at creamy na yung ube.
At ang huli natin ilalagay is yung kinudkod na cheddar cheese. So, after natin ilagay isang buong cheddar cheese, ngayon, hahaluin natin ulit. So, ayan po, okay na po siya. Ube cheese halaya, ready to serve. Thank you for watching.